Welcome sa MovieFlix Recap. Ngayon pag-uusapan natin ang mystery at horror na pinamagatang Open Grave. Makikita natin sa mga mata ng lalaking ito hindi mo talaga masasabi agad kung patay na ba siya o buhay. Ngunit biglang kumurap ang lalaki at ang kanyang katawan. Kalamnan at litid ay nagsimulang mag-crunch at nagpilipit. Sa sandaling nagising, tumingin siya sa paligid at siya ay nasa isang malalim na butas na puno ng nabubulok na mga bangkay. Napansin niya ang silweta ng isang babae sa isang lugar sa itaas at humingi ng tulong sa kanya. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, itinapon niya ang dulo ng isang lubad at tumakbo palayo. Ngunit bago makaalis doon, ang ating karakter nakahanap ng revolver sa butas. Matapos makalakad sa kasukalan ng hating gabi, maulan na kagubatan, natuklasan ng lalaki ang isang cabin. Kinarga niya ang baril at pumasok sa loob, kung saan pinag-uusapan na ng isang grupo ng mga tao kung tutulungan ang tao sa butas. Napansin siya ng mga tao at ang kaguluhan ay sumabog. Itinutok nila ang mga baril sa isa't isa. Sinisisi ang isa't isa para sa pagkamatay ng lahat ng mga taong iyon at hindi matukoy kung kaninong bahay sila ngayon. Sinusubukang ipaliwanag ng ating karakter na nagising siya sa isang tumpok ng mga bangkay. Walang maalala at tinulungan siyang makaalis doon ng babaeng Asyano. Sinimulan ng iba ang pagsaway sa babae sa pagtulong sa kanya, dahil hindi man lang nila kilala kung sino siya. Ngunit hindi niya rin alam kung sino sila. Biglang isang lalaki na nakahiga sa sahig nagsimulang sumigaw ng malakas, habang ang kanyang katawan ay lumulutang at umiikot. Isang sumusubok na tulungan siya. Ang iba ay nagmamasid sa pagkabigla. Ang ating karakter ay nagtatanong kung ano ang nangyayari dito at kung ano ang mali doon sa lalaki. Pero ang sagot ng lalaki ay wala siyang natatandaan. Idinagdag niya na wala ni isa sa kanila ang nakaalala. Ipinaliwanag pa nila na walang mga computer, walang mga smartphone, kaya hindi sila maaaring makipag-ugnayan sa labas ng mundo. Gayunpaman, mayroon silang isang bagay tulad ng mga plastic na badge. Maaari nilang malaman ang kanilang mga pangalan man lang. Sabi ng blonde ang pangalan niya Sharon. Tinatawag ng isang lalaki ang kanyang sarili na Michael at ang pangalawa na may ripple ay pinangalan ng Lucas. Ang nagising ay si Nathan. Pero walang dokumento ang Asian woman at ang ating karakter. Tsaka tahimik lang ang babae at patuloy na gumuhit ng ilang hieroglyph. Sinusubukan ng ating karakter na intindihin ang kanyang sinusulat at kung bakit niya ito iniligtas. Ngunit ang iba ay nagpapaliwanag sa kanya na ang babae ay pipi. Naririnig niya ang lahat, ngunit wala siyang masabi. At saka hindi siya nakakaintindi ng Ingles, ngunit malinaw na alam niya. Higit sa sinuman dahil nagising siya bago ang lahat kung hindi. Nagpa siya ang grupo na hanapin ang bahay at sinubukang alamin ang lahat. Ang karakter natin ay kasama ni Nathan. Tumingin sila sa paligid ng isang bodega at napansin ang isang kalendaryo na may mga marka sa refrigerator, kung saan ang isang petsa, ang 18 ng Abril. Ayon sa kalendaryo 16 ngayon. Ibig sabihin may mangyayari kinabukasan. Sa sandaling ito, sinisikap ni Lucas at ng Asian na babae na siyasatin ang mga katulad na hematoma mula sa mga karayom nilang dalawa sa kanilang mga ugat. Samantala, nakahanap si Michael ng aparador na may buong arsenal ng mga armas at bala, ang kanilang mga sarili at maging handa para sa anumang bagay. Kung sakali, dinala ni Sharon ang ating karakter sa shower, kung saan iminumungkahi niya na mag-refresh siya, matapos manatili sa kanyang sarili. Ang karakter ay nakakakuha ng mga kakaibang flashback sa unang pagkakataon. Habang naliligo, sinubukan niya para maalala kung sino siya, ano ang pangalan niya at ano ay dapat mangyari sa 18. Ngunit walang epekto. Biglang, may sumigaw na ang babaeng Asyano ay nakatakas sa kagubatan. Ang grupo ay nag-armas at hinanap siya. Sina Michael at Nathan ay naiwan upang bantayan ang bahay. Sila ay nagbabasa sa library at biglang na-realize ni Nathan na alam niya at nauunawaan ang iba't ibang mga medikal na kahulugan at nalaman ni Michael na ang kanyang mga kamay at katawan ay maraming naaalala. Halimbawa, kung paano mag-load ng isang rifle ng mabilis. Ang natitirang bahagi ng grupo ay lumipat sa kagubatan. At naaalala ng ating karakter kung paano niya dinala ang ilang bangkay na may tato na alakdan. Bigla silang nakasalubong ng katawan ng isang lalaki. Nakatali sa puno na may tinik na tali. Lamingalinga sila at naunawaan na hindi lang ito ang bangkay dito. Narinig ng grupo ang isang sigaw ng babae at naglakad papunta sa direksyon nito. Dumating sila tumawid sa isang maliit na cabin at pumasok sa loob. Kung saan nakita nila ang babaeng Asyano. Pinapakain ang isang babaeng nakagapos na parang hayop. Nagalit siya at sinubukang salakayin ang ating karakter. Sumisigaw na ginamit niya ang kanyang anak. Ang karakter ay napilitang ihampas ang rifle. Napansin din nila ang isang CCTV camera. Ibig sabihin ay dapat mayroong control point. Kinaumagahan. Balak ng grupo na magtungo muli sa kagubatan si Michael at ang babaeng Asyano ay nananatiling nagbabantay. Biglang sumisigaw mula sa kagubatan ang nakakadurog pusong sigaw ng isang lalaki. Nahanap niya ang lalaki sa isang glade. Nakatali ng may tinik na lubad. Sinubukan siyang tulungan ni Michael. Ngunit bigla siyang sinakal ng lalaki ng lubad at idinikit sa kanyang leeg ang isang matalim na kahoy na patpat. Samantala, ang natitira sa grupo ay nabangga sa isang malaking tumpok ng mga sanga. Kung saan nakakita sila ng dalawang gumaganang sasakyan. Nakakita si Lucas ng isang larawan sa kotse. Kung saan lahat sila ay ipinakita. Maliban sa ating karakter. Biglang lumitaw ang babaeng Asyano at sinabi na si Michael ay agad na nangangailangan ng tulong. Ang grupo ay tumakbo sa lugar ng insidente. Sinusubukang bigyan siya ng paunang lunas. Ngunit si Michael ay nabulunan sa kanyang sariling dugo at namatay. Nagpasya silang suriin ang lupain at hatiin. Ang pangunahing tauhan at si Sharon ay dumating sa isang abandonadong gusali at nakasulat din ang numerong 18 sa bakod nito. Hinanap nila ang teritoryo at napansin ni Sharon ang isang batang lalaki na tumatakbo. Hinabol nila siya. Ngunit ikinulong niya ang kanyang sarili sa ilang imbakan. Nakita nila ang bata sa isang puwang at sinubukang alamin kung ano ang kanyang nalalaman. Sinigawan ng bata si Jonas na umalis dahil sila ay darating bukas. Ang karakter sa wakas ay malaman ang kanyang pangalan at nagulat sa kaalaman ng bata. Pinakawalan sila ng batang lalaki ng isang Rottweiler. Ngunit mabuti na lang at malakas ang pinto. Nagalit si Jonah at sinubukang basagin ang lock gamit ang rifle. Ngunit hindi siya nagtagumpay. Samantala, napansin yun ni Nathan. Si Lucas ay may sakit. Mau kakaibang flashbacks. Pagpapakita sa kanya na kilala niya ang Asian na babae. Hinawakan niya ang kamay nito sa takot. Ngunit pinatahimik siya ni Nathan. Pinapapahinga nila si Lucas pagkatapos nito at nagpasya siyang ipakita sa lalaki ang cabin kasama ang nakatali na babae. Minsan doon, nakita nilang nakatakas ang babae at hinanap nila siya. Nakabunggo sila sa ilang barak sa kagubatan kung saan nakahanap si Nathan ng salamin. Sinubukan niya ang mga ito at naunawaan niya na pag-aari niya ang mga ito. May ilang flashback din si Nathan nung lumahok siya sa mga eksperimento sa mga tao. Nanatili si Nathan doon at bumalik ang babae sa bahay. Kung saan muli niyang nakita si Lucas. Sinimulan niyang sundan siya. Patuloy na inuulit na naaalala niya siya. Ngunit ang babaeng Asyano ay nagkulong sa isang attic upang maiwasan siya. Sa paghahanap para sa babae, nakita ni Lucas ang pasukan sa basement. Kung saan natuklasan niya ang iba't ibang mga medikal na prasko. Mga pinggan na may utak ng tao at ang control point para sa pagmamasid sa mga cell. Ang mga bar ng lahat ng mga cell ay binuksan. Pansamantala, si Nathan patuloy sa paghahanap sa kwartel. Sa loob ng isa sana narinig niya ang sigaw ng isang babae. Binuksan niya ang pinto at nakita niya ang babaeng iyon mula sa cabin kasama ang patay na anak na babae sa kanyang mga bisig. Tinawag niya si Nathan na isang mamamatay tao at sinubukan siyang salakayin. Ngunit isinara niya ang mga bar sa oras. Umalis si Nathan sa kwartel at napansin niya ang ilang kakaibang tao na lumalapit sa kanya mula sa kung saan-saan. Lahat sila ay sumisigaw at nakahawak sa kanilang mga ulo. Sa silong ng bahay, si Lucas ay nakahanap ng isang video camera at nanood ng isang video recording. Si Jonas ay nasa loob nito. Na sinasabi na ito ay ika-76 na araw ng ilang pananaliksik. Nakuha ang mga positibong reaksyon sa kanilang mga iniksyon. Bagaman, mayroong isang side effect na pagkawala ng memorya. Ayon sa kanya, ang mga paksa ay nawala ng malay at halos mamatay sa simula. Ngunit pagkatapos ay nagkamalay at wala nang naaalala. Si Lucas at ang Asyano ay kabilang sa video. Samantala, si Jonah at Sharon ay bumalik sa bahay kung saan si Lucas ay armado at galit. Ay naghihintay sa kanila. Itinutok niya ang ripple kay Jonah at sumigaw na ang lahat ng ito ay kanyang kasalanan dahil siya ay nag-eksperimento. Sa kanila, may mga video recording na nagpapatunay na humingi si Sharon ng mga paliwanag kay Jonah. Ngunit sinagot niya na wala pa rin siyang naaalala. Hinayaan ni Lucas si Sharon na panoorin ang recording at may luha sa kanyang mga mata. Pumanig siya sa kanya. Sinubukan ni Jonah na bigyang katwiran ang kanyang sarili. Ngunit pinatumba siya ni Lucas gamit ang rifle. Sa sandaling nagising, natuklasan ni John na si Lucas kinaladkad siya sa butas na yon kasama ang mga bangkay at itinapon siya doon. Hinampas niya ang mga bangkay at nakita ang batang babae na may tato na alakdan. Na malamang na pinatay niya. Napukaw si Lucas at nagmadaling pumasok sa bahay kasama si Sharon at ang paypang babae at nagtanong para sa mga susi ng kotse. Naiintindihan ng mga batang babae na siya ay wala sa kanyang tamang pag-iisip. Hiniling siya ni Sharon na maupo at magpahinga. Ngunit nagsimulang kumilos si Lucas nang hindi sapat. Itinulak niya si Sharon at hinabol ang paypang babae sa paligid ng bahay. Matapos siyang mahuli, agresibong sinubukan ni Lucas na halayin siya. Dumating si Sharon sa oras upang tulungan at tinakat si Lucas ng isang putok ng baril. Siya ay tumalon sa labas ng bintana at tumakbo sa kagubatan. Samantala, si Jonas ay nahihirapan sa butas kasama ang mga bangkay. Nahihirapan siyang huminga. Ngunit muling lumitaw ang babaeng Asyano at hinagisan siya ng lubid. Si Jonas ay lumabas at hinihiling sa babae na bumalik sa bahay at panatilihin ang kanyang distansya mula sa kanya. Siya mismo ang maghahanap na dapat may alam man lang. Pagkabalik sa gusaling iyon, natuklasan ni Jonah ang isang bagay na parang field hospital. Nakahanap siya ng mapa ng lugar na may nakabalangkas na ruta. Nakita ni Jonah ang mga flashbacks muli sa kanya na humihiling sa isang tao na maghatid. Isang lalagyan dahil ito ay ang kanilang huling pagkakataon. Nakarinig si John ng ilang ingay at nakasalubong niya ang 2 taong nahawahan. Ibinaba niya ang mga susi ng kotse. Ngunit hinawakan ito ng baliw. Nilamon ito at sinubukang atikihin siya. Napilitang patayin si Jonah. Nakita natin siyang nagmamaneho ng kotse habang ang mga susi napuno ng dugo nakasabit sa switch ng ignition. Si Jonah nakatagpo ng ilang tao sa kalsada ang bata ay kasama nila. Ang kanyang nahawa ang ina ay nakatali sa loob ng kotse. Samantalang ang lola ng bata ay nakatutok ng rifle kay John at hiniling na huwag na silang abalahin pa sa mga iniksyon. Sinubukan niyang alamin kung ano ang kanyang nagawa na nila. Ngunit itinaboy nila. Napansin yon ni John parehong lalagyan na may mga flasks sa tabi ng isang inabandonang kotse. Muling sumagi sa kanya ang mga flashback. Naalala niya ang paglikha ng isang virus na pumapatay sa utak ng tao. Samantalang ang bakuna na Nigel iligtas buhay ay nasa mga flasks na yon. na inilaan para sa mga pangangailangan ng isang hukbo. Natuklasan niya ang bangkay ng isang driver sa loob ng kotse at ang ID na may ang pangalan ni Jonah Cook. Iyon ay siya. Bukod pa, siya nakahanap ng masayang larawan nila ni Sharon. Sa wala sa oras, lumitaw ang isang sasakyan at bumangga sa kanyang sasakyan. Si Lucas ang nasa likod ng manibela, at siya ay napakasakit. Sinubukan siya ni Jonah na tulungan at ipinaliwanag na hindi niya sinasadyang masama. Sa kabaligtaran, sinubukan niyang tumulong. Balak ni Jonah na turukan ng bakuna si Lucas, ngunit siya inatake siya at pilit siyang sinakal. Binetukan siya ni Jonah ng bato at medyo huminahon siya. Hiniling ni Jonah na hawakan siya, ngunit sinabi ni Lucas na ito ay isang buhay na impyerno sa loob ng kanyang ulo. Bago siya mamatay, nakakita siya ng mga flashback ng pagpapasalamat niya kay Jonah kasama ang iba pang mga karakter, nag-iinuman para iligtas kanilang buhay, at ang pagbabalik ng mga alaala. Ngunit ang kanilang pagdiriwang ay nag-ambala ng isang infected na babae na tumalon palabas ng selda, kaya't hindi lahat ay naligtas. Samantala, si Nathan ay nagkamalay, naalala ang lahat ng nangyari at nagmamadaling hanapin si Jonas. Tumakbo siya papasok ng bahay kung nasaan si Sharon at nilalabanan nila ang mga infected na umaatake sa bahay mula sa labas. Si Jonah ay nagmamadaling iligtas sila at habang nasa kalsada, naranasan niya ang mga huling pagbabalik tanaw tungkol sa sandaling nawala ang lahat. Hiniling ni Jonah na magtipon ang lahat sa bahay at mag-ineksyon ng bakuna. Ngunit naabutan siya ng isang nahawaang lalaki at hindi sinasadyang itinulak siya pababa sa butas ng mga bangkay. Pagdating doon, natuklasan ni Jonas na siya ay nakagat at nag-inject sa sarili. Ang bukang liwayway ng 18th. Si Nathan at patuloy na nilabanan ni Sharon ang mga infected at tumatakbo si Jonas para tulungan sila. Lumilitaw ang tunog ng mga helicopter sa di kalayuan at isa-isang namatay ang mga infected. Biglang naalala ni Nathan na darating ang rescue operation sa 18th. Sinubukan niya para sabihin yan sa puwersa ng militar sila ay buhay. Humihiling sa kanila na huwag barilin. Ngunit ang armadong grupo ay may utos na walang iwanan na nakaligtas. Kaya pinatay nila si Nathan. Si Jonah at si Sharon ay kinilabutan. Sinusubukang itago ang mute na babae ay matagumpay na nagtago sa kagubatan. Pakiramdam ni Sharon ilang kakulangan sa ginhawa habang nasa daan at napapansin niya na siya sinaksak ng kutsilyo ng infected na babae mula sa cabin. Dinala ni Jonah si Sharon sa butas ng mga bangkay. Nahulog sila roon. Sinusubukang magtago mula sa militar at muling mag-ineksyon ng mga bakuna. Binigyan siya ni Sharon ng isang sulat para maalala niya ang lahat. Lumilitaw ang militar at itinapon ang mga bagong bangkay sa butas nang hindi napapansin ang mga nakaligtas. Nagkamalay si Jonah sa ibang pagkakataon, wala nang maalala muli. Samantalang ang tala ay nawala sa gitna ng mga bangkay, pinalaya niya ang kanyang sarili mula kay Sharon, hinanap ang baril sa bulsa at sinubukang umalis ka sa doon. Siya ay iniligtas muli ng walang pangalan na babaeng Asyano. Naririnig natin ang off-screen na boses ni Sharon, binabasa ang tala, ipinaliliwanag nito na sila ay mga doktor na nakikipaglaban sa isang nakamamatay na epidemya. Ang mute na batang babae ay isang susi sa isang lunas, dahil mayroon siyang natural na kaligtasan sa virus, kaya mahalaga na iligtas siya at pagkatapos ang buong sangkatauhan. Sa huling eksena ng pelikula, si Jonas at ang paypang batang babae ay lumapit sa gilid ng malaking quarry na puno ng libu-libong bangkay.